Magandang araw sa inyong lahat. Ayan, andito na naman ako dahil may gusto akong i-share sa inyo. Ayan. Kung naririnig ninyo, 'di ba yung boses ko parang ano siya, medyo may something, 'di ba? Kasi may tarangkaso po kasi talaga ako. May ubo ako at saka sipon. So ngayon, 3 araw na akong straight yung duty ko. So, hindi ako makakabili-bili talaga ng gamot. So, yun nga, dahil 12:30 na, minsan 12:30 na ako nakakauwi. So, hindi ako nakakabili ng gamot dahil close na yung mga pharmacy. So, ngayon ang ginawa ko, gumawa ako ng remedy. 'Di ba? So, ayan. Papakita ko sa inyo kung ano yung ano ko, yung ginawa ko. Ito po yung ginawa kong ano, yung remedy ko habang wala pa akong na bibili na gamot, no? So, ito po siya. Ayan. Ayan po ay may lemon, tapos meron ding ano, ginger, tapos meron din po yung ano, honey. Ayan. So, ang ipapakita ko sa inyo ngayon, ano po, kung ang proseso sa paggawa nito. Ayan. Napaka-epektibo po talaga niya. Alam nyo yun. Ito lang yung talaga yung, for 3 days. Ito lang talaga yung iniinom ko. Okay naman yung ano ko. Ito lang yung boses ko ganyan. But then, di ba? Kasi wala akong iniinom na gamot. So, ayan. Maganda talaga siya. With honey, lemon, at saka ginger. Ayan. Papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. Ayan. Okay? So, ayan.
So, yan lang guys. Yan. Oh. So, tapos na tayo. Ayan. Ganyan lang ang paggawa ng remedy. At napaka-epektibo po talaga niyan. Ayan. Subukan niyo po yan. Sa hindi pa nakapagsubok, ayan, subukan niyo po yan. So, yun lang. And thank you for watching. Sa mga bago dyan sa aking channel, please don't forget like and subscribe. Ayan. Thank you. See you next week. Bye.